When I last time checked the prices, it was 7. And then I thought, 6 is enough, the quantity is enough. But I never bought it. No, Is this waterproof? Without any AC? yeah, without AC. Yeah, that's the advancement. Dapat dulu. Mas kamuti. Hah? Pemerintah naman lang yan. Dali ang kayo dulu ba? Hah? May battery na. Mas ini kaya stock. Nambah power bank. Pwede na power bank. Di oras ang size. Kuulet tullaan lastauslaattiin. Ja. Elikkä kuulet tullaan pankkiin uusi lastauslaattiin. 5 minutes. 7 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Cinta ng battery na yun. Mahal ya, dali ang lubang. Mga kang pato, ilo ay malubang. Sama. Ano oras man itong lubid? Hmm? Yung panong lubid. Ito na, ito. Di bis na. Ito oras ako tayo. 5. 5. Ayaw pa na eh. Sila yan naman yung power bank. Bakit ka na ba? Ano may power bank lagi? Hindi nga ako ng tao. Pila ay ulitin mo. Hindi, sa una rin na. Ang pinipil lang siya sa list out pa rin ba na rin ako. Oo, parehas lang ang password din, sir. Pero parang ganun lang din. Eh. Pero dati, di ba, kasi ginagawa ko, lagyan ko ng oras. Di ba dati na oras na siya? Patrotso ka dito, meron na siyang makalagay doon. Additional na meron. Ngayon, ang nagawa ko, input ako, 4 plus 8. So, may comment, inter na rin. Para parehas na sa mga makalay. Bago nila yan ng February. Bagong software. Yung araw, tawag na sa pitong mga Para sa ano, di ba? Smart. lights man. Ah, 2 hours pa lang.
Erika. Tää. Erika. Erkka. Gustav. Se vähän vavehtii toi kamera. Se näyttää kauemmalta. Tuo laiva on kauemmalta. Joo, se näyttää vähän jotain. Se on aika lähellä. No jaa. Se näyttää. Nyt on soittanut. Joo, morjesta. Joo. Se mitä se on. Hyvä se on tulee. Oikein se on vaan. Niin. Ei tiedä, että se joutuu ajamaan sen kuorma-autolla sen ruvetaan. Ei, otetaan vaan. Mutta se pitäisi olla niin kuin normaalisti. Hyvä. Tehokas vastaus. Tippuu aina sit lopussa. Mutta ei nyt se tulee aika hyvin.
32 lang. 32 gig. Sinubukan ko lang 1 hour ba? Wash out. Wash out. What's up? What's out ka size? Pwede yan, pakasaan yan. Mau ko naging bal eh. Kaya kung itang-tang. Ano ba? Kana lang. I-check natin, ganyan yung lagay sa boss. Itali nyo dyan. Meron dyan yung ano niya eh. Stick niya mahaba. Mahaba ba to? Meron yan siyang yung gimbal na tinanggal ko. Doon pa sa mga channeling doon sa ano. Sa archipelago. Yung maganda, liwanag. Iko-iko. Kasi may mga kaway-kaway ka no? May ginawa siya dating vlog niya. Pina-forward naman. Tagal eh. Forward na. Diba yung 6 na oras na, ilang minuto. Tapos. Time-lapse. Time-lapse yan. No. Yan, lagay ko yan. Isang oras para. Yan ang mapauwi dito. Timing mo lang ng umaga yung dating ba? Ano dyan. Mas bagay ngayon, liwanag naman. Liwanag Tingin na mo. alas 6. Di ba yung pag-uwi mo, mag-ayos na lang. So, ganun ayos, baka uwi. Diyan na simulan. Simulan akong malamig. Negative ang lubat battery niya, no? Ganda yan. Sakto lang rin, oh. Mahal, pero sulit pa. Punta yung last namin nga, wala pa itong hilo. Sila, bago ko yung magdalita. Oo, bago ko yung ride. Wala, nice dito. Yung puno na, no? Ayaw na ba? Nice. Ang April din. Ayos mo na rin na kung nakasignal din. Nakasignal din. Internet. Wala, napili kami ng card. May SIM card sa barko pero dali na ubos na itong araw, wala na. Oo. Hindi na. Bilis pa. Video mo. Sabi trabaho namin para linis kami lang ng tagpi. Tinanggalan namin yung puti. Pero third yung tagahila ng puti. Itaas. Putik na naipon na yun. 5 years. 5 Pressurized. years lang, 5 years. 5 years. Pressurized. Tapos naipon sa baba. Tapos Hindi, wala namin. Wala ng tubig ko, tapot-tapot lang namin siya namin. naglinis na kayo. Parang ganyan na. Tinangkot na namin sila. Hindi nyo na pala nilinis na sprayan na. Hindi. Okay lang, gram din yung gusto. Grabe. Ito yung oras ha. Ang layo pa yung mga 20 minutes. 40%. 20 minutes yan. 40% sa battery. parang dali ba? 12 minutes lang. Dali. Sa papel ng band na try ito. Pero hindi naman masyadong sirado. Kasi ako Tapos, pintura lang yun. Gas-gas. balas treatment lang Yun ang siniguro nila. Yung band street. yung pinaka-medyo mga Medyo na perisyo. Doon. saka yung Sure power. power may Hindi katlong na, hindi na gamit. Hindi mo na. pinalitan ng bago kasi hindi na mga panusa. Kamay yung trip over, lalo lang yung sa ginamit. Yung yan yung ginagamit yan. Yung yan sa ano yan. House na yan. Yung sa Peter Pan yan. Hindi pili. Kasi may bago dito yung linyada eh. May pipe dyan. May bagong mga wire. So kung kabit ng mga pipe. Punta na Sure kami. power rin yan, sir. Ito. Ah. Bago. Dilitan nila. Pinadali Sa nila. Rio, di ba? Hindi pa yan expand.
Pinalitan ng bangko. Ilan? 24 na. Di ba next year pa yan, next year? Pinalitan nila ng HRA. Kala ko nga, ito lang, yung sa start lang, battery lang matinanggal. Tiri lang. Ginanon na. Tiri lang. Kung pinalitan ng battery, yan, okay na. Sinali pa yung motor. Lipat ako sa kabila. Yan na ba? So, yan na ba? Yan na. Lipat ko. Different check yung mga bagay. Ay, knowledge lang yan, sir. Knowledge. We take so much you can. Cargo. You leave the hub. So much they have. What day? We take so much cargo they have. Pipe. Leave the hub here. Maybe 5,200 only. Pipe to na. And we take off. But we don't wait so they go slowly. And they go quicker.
cellphone. You win the photo contest. Yeah. Photo contest ha? Are you married? Yeah. Yes, married. Yes. Married. There was some girl asking me if you are married or single. So you're married. I don't know what he was. Hindi ko sa video ba? Hmm? Layo sa kayo eh. Dapat mga tingnuts na. Dapat tingnuts para duduol ka ng Costamar. Hmm. Costamar will knocking first 9 months, then 9 months transfer to What is it? Costamar. Knocking 9 months. Nice one. Yeah, I don't know. Sin dulu. Kanina, We have ordered for a long time, so. kanina three knocking first, and then 9 months transfer. Yes, but that is very close. But help. I think we take one. I can ask him to take Costamar. Nambili ko, no? Ha? Balay na pa. Balik mo na dito. Joo, niin kyllä. No kyllä se, ollaan vartti vaan jo suunnilleen uusia. Joo, joo. Täällä on se Costamar. Semmoinen pieni alus, kun meidän edessä tuossa, niin se ei
error for router routing. Different line na. They are different. No, good. They're working for router routing. Costa Concord. Remember? No, Italiano. Acting spot na. Inuwi na niya, shallow at No, no. They have say to officer, of course, go there. And then they go there. So what happened? Sillä on omat arvot vielä. Toistana jää heti. Soitin sille. Varmistin. Lähtelä siihen postiin liikkeelle. Sir. Siellä vielä. Oh, gising ko kanina. Ingay. Gusto mo, ayun na. Ingay pa siya. Tapusin ko lang itong video. Para sakto lang. Carlo Pisicella. Giancarlo Pisicella. Here is paper. Choose your pen. Choose it properly and check everything is correct. And if you have any freebies, you can put them yourself.
Okei, se on just se. Tervehdin hyvä todistus. Niin. Katsotaan 3 kuukauden päästä. Toisia se kestää kauemmin ja toisen. Meillä oli silloin mä sanoin, että silloin joskus alustuksessa aina jää voidella. Ja kahvit, kuinka kauan tää? Ei vielä. Aha. Hyvä se. Nyt on muunkin. Mä oon aloittanut. No, Oskar Tuorita. Ja tää reissu on ollut paljon muutakin miettimistä kuin tuolla.